talagang grabe po yung contribution niya sa arts dito po sa ating sabi. Um, Raised po kayo from Tabaco and right, tama po ba? Pangalan niyo po, Jaime Jesus. Or, ano to? 44. So, yun. March 6, 1979 yung ano ko, birthday. Kilala ka namin sir na writer pero nahanap po namin, nabasa namin na nagsimula po kayong parang sa pamilya. Pwede pong makwento niyo Okay. sa kung paano. Okay, so siguro babalik tayo dun sa yung pinakauna kong encounter sa creative arts. Yung sa pagkakaalala ko, nagsimula ako sa drawing kasi yung tatay ko isa siyang architect at yun nakikita ko yung mga drawing niya, yung siguro hindi ko na rin matandaan pero siguro may natural inclination din ako sa pagguhit. So, naalala ko noon nung bata ako, yun, at may mga natirang mga drawing ako nung bata. So, marami talaga siya na parang isang rim ng coupon band na yung mga drawing. Tapos doon naalala ko sa tindahan namin noon, yung mga karton ng sigarilyo, ganun. Parang dinodrawingan ko yun lagi. So, yun ang una kong expression ng creativity sa graphic arts. So matagal yun siguro hanggang elementary, hanggang high school. Tapos nung siguro mga third year or second year ganun, high school, doon na unang lumabas yung yung sa literary naman. So sa pagkakaalala ko ulit, meron ako nabasang mga gawa nung tatay ko, mga tula na pinublish niya sa school paper din nila. At meron din siya yung mga tinatago niyang mga sarili niya ring mga pinublish na work sa scrapbook niya, mga tula. So parang sabi ko, parang gusto ko ring i-try yun. So siguro as challenge or pagiging competitive, gusto ko ring i-prove sa sarili ko na kaya ko ring mag-drawing at tumula. So yun na yun, parang hindi nagtagal. Syempre nung 90s, kasi nung 90s kami kami yung batang 90s talaga. So nung high school kami, maraming yung sinasabing Pinoy rock na na Eraserheads, yung mga banda noon na yun din yung panahon na sumisikat din sila. So basically na-influence din kami. So sa school noon, parang normal lang yung may mga nagigitara. So ngayon nakikita rin natin yan ngayon. Pero doon parang noon pang mga 90s nangyayari na yan. So nag-aral din ako maggitara. So yung mga sinusulat kong tula, parang yung iba nilalagyan ko ng music. So doon na rin naging nag-start yung pagiging pag-compose ko ng mga kanta. So after that sa college, doon na yun na-polish at na mas lalo pang na-improve at na-develop hanggang ngayon. So yeah, nagsusulat pa rin ako pero sa Bicol, yung mainly sa Bicol na So bago pa Diwata, na kami ng parang movement na magsulat ng kanta sa mother tongue. So very active pa rin kami sa music. More di na masyado yung trabaho kasi graphic artist. So parang profession ko na yun, parang taken parang understood na yun na ginagawa ko lagi pa rin yung hindi na siya directly drawing pero yung visual arts. Tapos sa pagsusulat nandiyan pa rin. Tapos yung paggawa ng kanta, parang parang related sila. Hindi mo sila masa-separate. Yung pagsusulat ng tula at pagsusulat ng kanta, parang related talaga sila. So hanggang ngayon, at present, yun pa rin yung ginagawa. Masasabi niyo po sir na yung tatay po, manunulat. Yeah, manunulat siya in his own right kasi hindi naman siya hindi ko naman sinasabi na hindi siya sumikat pero hindi niya pinursue yung path na yon. I mean hindi siya
nagpa-publish din siya mga sa school paper niya, doon na hanggang doon na lang. Pero hindi niya naman 'yon pinursu tulad nung ginawa ko na sumali ako sa mga contest, mga regional, national, yung mga gano'n. So hindi niya ginawa 'yon sa pagkakaalam ko. So siguro after niya mag-graduate, hindi na siya nagsulat. So hanggang doon na lang. Parang sa profession niya na siya nag-focus. Sa lahat po sir ng ng art, no, lalo na dun sa pagsusulat mo po, bakit yun po yung napili, like magsulat, gumawa ng tulad? Siguro yung sagot ko dyan, hindi ko kasi linilimit yung sarili ko as writer lang. So parang inaano ko yung mas gusto ko yung term na creative. 'Di ba yung term ngayon? Yung mas general sila, well-rounded yung mga ano. So kasi gusto ko rin yung ibang art forms tulad na hindi lang painting, siguro yung sculpting din. Yung kaso hindi lang ako nabigyan ng chance na maging accessible yung mga materials, no. Although nag-try din ako ng mga clay, mga figures, gano'n. So, ang ibig kong sabihin dito ay, yung art sa akin, parang ano lang siya, parang hindi ko kinakahon yung sarili ko na writer lang ako, or musician lang ako, or painter lang ako. Gusto ko, yung human, di ba sa humanities, makikita natin maraming facet yung art. So, may dance, may music, may literature, may theater. So parang nakikita ko yung tao kasi ganun siya, yung pagiging human, natural sa atin yun na mag-express. Isa na yung language, di ba? So yung art, ganun din siya, parang form of communication siya na hindi ginagamit yung salita, yung language. So like music, nag-communicate din siya. So pinaka-convenient na siguro yung yung literature kasi halos very siya, similar sa conversation tulad ng ginagawa natin. Pero yung ibang art forms like dance, painting, nagko-communicate din siya. Nagko-communicate din siya sa atin or sa madla in a different language. So, yun ang tinitingnan ko yung sarili ko. Basically, gusto ko mag-create to communicate or to magbigay ng statement, mag-reach out sa ibang tao kung anumang message or statement na gusto kong sa kanila. So itong mga art forms na ito, mga vessels na lang siya, mga medium na lang siya. So ayun, gusto kasi, di ba yung tinatawag nilang Renaissance man, sina Leonardo da Vinci, hindi naman sila nakahon sa pagiging painter lang. Si Leonardo da Vinci, rin siya, inventor, kumakanta siya, nagko-compose siya ng poetry. So parang sa kanila hindi naman 'yun masyadong katakataka. So nung panahon ng 15th century sa Renaissance, yung mga tao talagang sinasabing artist, hindi lang siya nakakahon sa pagiging painter lang. So parang hindi ko naman consciously nag-e-effort ako na maging ganun kay Leonardo da Vinci kasi syempre iba naman yung kalibre nila. Pero yung ganong mindset na na yung artist well-rounded siya. So aram ko sa Naga or sa Albay, maraming mga artist na hindi lang naman writer, hindi lang naman painter, musician din sila, or at least may dalawa silang art form na ginagawa. So hindi naman sa pag-aano sa ibang artist na kunwari si Manoy Abdon, example, di ba? Kasi siyang kilala ko. Si painter din si Manoy, writer. So makikita mo na hindi ko alam kung musician siya, di ba? Pero makikita mo doon at least 2 art forms ang na-express nila yung sarili nila. Sa pamilya niyo, sir, ilan po kayong artist? O nasa dugo niyo talaga yung pagiging artist? Sa immediate family ko, ako lang yung nag-pursue ng art. Pero lahat naman sila may inclination sa pagkanta, sa pag-drawing. Pero sa iba kong sa distant relatives ko, may mga musicians,
yan, siguro may mga inclination din na nag-pursue sa arts. So, usually musicians yung nakikita ko. Pero nung nag-aaral ka po, sir, doon mo na una ma-publish yung unang libro or talagang sinuko na? Sa college, kasi yung term na publish para sa akin, very ano na siya ngayon very very broad na. So, noong panahon, kung ang sinasabi mo yung traditional publishing na meron kang publisher, merong ISBN, may mga ganong proofreading, ganon. Siguro, yung matinong publishing na nangyari sa akin, pagkatapos na akong mag-aral, kasi recent lang, mga 2022 lang yung talagang matino na pagkakapublish, yung Ateneo Dinaga. Pero noong panahon, nag-aano na kami, independent publishing, mga self-publishing attempts na high school pa lang kami, nag-aano na kami ng mga comics, gano'n, gumagawa kaming comics, pero hindi tulad sa panahon ngayon due to financial constraints, kakulangan ng mga nag-o-offer ng ganong service, hindi namin naituloy yun. So hindi tulad ngayon, meron ng digital platform, meron ng mga murang printing press na tumatanggap ng ano. Siguro kung nung panahon, nung high school kami, meron ng ganong facilities, masasabi ko nag-publish na din kami. So, pero kung i-consider yun, habang ano pa kami, i-publish na kami ng ano. For smaller ano lang, audience, parang mga ano lang, parang small printing press, parang gano'n. Sariling pera niyo, sir. Sariling pera, oo. Sariling pera. Talagang passion lang yung ano namin. Bibili ka bibili kang papel mo, gano'n. Tapos ikaw yung magta-type, ikaw yung mag-layout, lahat ikaw yung gagawa. Parang nakikita ko niyan yung mga zine ngayon, yung mga zine na published. Sinerox lang, pinotocopy lang. So, nagta-thrive yan ngayon, pero noon may gumagawa na noon. Although very rare. So, isa na kami doon sa mga gumawa niyo. Ano po, sir, yung akda nyo na mas pinang-pelikula na sa tingin nyo doon po kayo mas nagumawa? Meron akong ginawa na ang title, intended siya for Good morning, sir. good morning. Patricia po. Kasama po nila. Opo kayo. Sorry po. we're Okay lang. late. So, meron akong ginawa na ang pangalan, Unburabod. So, sinabi ko siyang kilala siya dahil ginagamit siya sa mga elementary schools. Inaano siya, dinidiscuss. So, tungkol siya sa parang pabula ng tungkol sa language, sa mother tongue. So, siguro next discuss natin yan yung yun yung Unburabod. Nasa bago kong libro yun na Ako Kalagumay. Pero since no, sabi mo kasi parang gusto mo i-identify na creatives. No? Pero meron ba, sir, dun sa parang different forms ng media na art form na parang mas umaangat? Yeah. Sa tingin ko naman, mas ako as a writer kasi yun na yung yun yung mas binigyan ko ng passion. Doon ako mas nag-focus at doon ako mas nakilala as a writer. So siguro mas primary pa rin yun. Pag nagpapakilala ako, sinasabi ko writer ako. Pero yun, maraming iba pang. Nung bata ka, sir, alam mo nang magiging parang ma-involve ko sa creatives kasi parang yung ibang bata, like pumapasok ng sport, may mga telltale signs ba sa'yo na parang may imanin mo? Yeah, meron. Merong mga signs na tulad ng pag-drawing ko, as in wala talaga akong ibang ginawa kundi mag-drawing. Yun na, maglaro at mag-drawing. So, nakikita naman ng mga tao sa paligid ko na siguro magiging mag-pursue siya ng something na related. So, siguro yun na yung telltale signs doon. Nung sir, di ba, nung bata tayo, may gumagawa tayo ng mga nagdodrawing tayo. And minsan, ginagawa natin yun parang
pampalipas oras Mm. lang. Ngayon, sir, na parang marami ka na experience. Saan ka nakukuha ng inspirasyon sa lahat ng mga artworks na ginagawa? Kaya magandang tanong yan kasi di ba meron tayong, di ba sinasabi natin, especially sa mga nagsisimula na magsulat, na yung stereotype natin na artist, meron talaga siyang inspirasyon. So, ayan, lagi kong sinasabi ito, yung pag nagtatanong sa akin ng gano'n. So, kinikwento ko yung stages nung paano ako nagkaroon ng, yung progression ko as a writer or as an artist. So, nakasama na din dito yung motivation as an artist. So, okay, simula tayo doon sa yung pinakaunang paglitaw nung passion ko na or intent to write. So yung motivation ko noon, gusto ko lang gayahin yung parang imitation lang sa tatay ko, tapos aside from that, meron ding motivation, 'di ba, yung high school tayo. So yung natin, yung focus natin yung opposite sex, yung mga crush, yung mga ganun. So sa literature class namin noon, usually dinidiscuss kasi ng teacher yung mga love poems, mga ganon. So doon na rin na-veer yung ko. So yung motivation ko naman noon, yan, yung sa love letters, yung magpapadala ka ng tula. So ang ginamit kong mini-mention ko lagi nung panahon na yon, ang ginagamit kong language ay English. So, because yung paniniwala ko at nung maraming tao noon ay yung literature kailangan nakasulat sa English. So, wala kaming, although may subject naman tayo ng Filipino, at dinidiscuss naman natin yung mga maikling kwento, mga tula, pero parang lang yon, nasa hindsight lang yon. Yung fino-focus pa rin natin literature talaga ay yung English. So, nung panahon na yon, nagsusulat ako sa English ng mga love poems. Okay? High school, mga 16 years old, ganun. 16 years old, college na, di ba? Na, tama ba? 14 years old na kasi wala kaming wala pang senior high. So, mga 14 siguro, ganun. Anyway, so pag college, so nakapasok ako sa isang universidad na medyo yung parang meron talaga siyang meron siyang tradisyon na medyo socio-political, yung awareness, yung mga ganon. UP, University of the Philippines. So parang merong yung atmosphere doon, aktivismo, yung nagpupuna sa pakapaligiran, pinupuna yung sistema. So nung nakapasok ako doon, nakikita ko na-pick up ko na naman yung ganong paraan ng pagsusulat. So sa Tagalog or Filipino naman. At yung topic naman hindi na pag-ibig or at least hindi na yung ganong ideya ng pag-ibig na sa high school na chami-chami or puppy love, yung mga ganun. So nung pag-ibig sa bayan, yung mga ganun, umangat na siya ng konti. So meron ng social criticism, meron ka ng awareness. So sinulat yon sa Filipino at yung resulta nun ay yung isang libro na tinatawag na Maynila Libro ng Phobia. So yun ang pinakauna kong book form na na-publish at pinondohan yun ng isa kong relative. Yung relative ko rin ang So nung ma-publish yun hanggang late part nung 1999 at gagraduate na rin ako nun sa college. So after that, so graduate na ako, umuwi ako ng Bicol at year 2000 ata, dyan sa Aquinas University pa noon, merong gathering of Bicol writers and yung mga Bicolista, yung mga culture, at saka yung mga teachers. Tinawag siyang Pagsurat Bicol noon. So, ina-invite ako doon ng isa kong kaibigan na teacher din. So, pumunta ako doon na walang ideya kung ano ba yung wala akong ideya na may Bicol literature. So, siyempre, yung alam ko lang, Filipino literature lang. Kasi yun ang
hindi ko nga inaano yung sarili ko as a Bicol literary iniisip ko ako isang parang tinitingnan ko as national, 'di ba? Yung national na Filipino ako. So, yung Bicol part lang ng Pilipinas. So, parang wala namang pagkakaiba. So, pumunta lang ako doon at doon ko na-realize na meron pala talagang sariling mundo rin yung Bicol literature. So, doon nagkatipon-tipon yung mga tao na gusto nila isulong yung Bicol language at pagsusulat sa sariling wika na Bicol. So doon, although nung pumunta ako doon, meron na rin akong mga 2 o 3 nasulat in Bicol, pero hindi ko siya tinitingnan as achievement. So mas pa rin, mas mabigat pa rin sa akin yung Tagalog poetry. Pero doon na-realize ko na meron pa rin may mundo pala sa labas ng sinasabing panitikang Pilipino. So after that, nakumbinse na mag-shift ulit. At yun ay ang pagsusulat sa Bicol. At hindi na siya more on socio-political lang. Mas naging na siyang mas universal. So yung mga bagay na iniisip ko sa sarili ko, yung mga thoughts, yung mga contemplations mo na hindi naman bagay sa national arena or discourse, sa Bicol na-express ko yun, yung mga spirituality, yung Diyos, yung mga bagay na ganun. So sa madaling sabi, nagkaroon ng mas freedom yung pagsusulat. Ginamit ko yung sarili kong wika. So hindi na ako nagpe-pretend na isa akong kasi merong stigma malalaman nila kung pumunta kayo ng Maynila, sa pagsasalita pa lang natin, iba yung Tagalog natin. So alam nila at meron silang may antena sila para doon. Kahit yung pagsusulat, malalaman nila na hindi ka natural na Tagalog, gano'n. So in a way, meron pa ring ayoko namang sabihin diskriminasyon, pero hindi ka parang nakikiano ka doon, parang sumisingit ka lang sa eksena nila. Pero dito sa Bicol, ito yung eksena na natin ito. So parang meron, pwede ko siguro sabihin na naramdaman ko na meron akong authority sa language kasi ginagamit ko siya . So first, mother tongue ko siya. So sa Tagalog, parang merong meekness na pag sinabihan ka, mali yung Tagalog mo. Hindi ganyan. So hindi ka makakaalma kasi hindi ka naman natural speaker . Pero sa Bicol, hindi ka naman nagmamayabang na Pero meron kang kaunting expertise at authority sa language mo. So hindi mo na masyadong tinitingnan yon, tinitingnan mo na lang yung laman ng sinasabi ng mga tula mo, ganun. So hanggang ngayon sa Bicol pa yun ako nagsusulat. So yung pang-apat na change ay na-transcend ko na yung yung pagpupush ng Bicol as language. Kasi yan, nandiyan na sila Diwata. So para sa amin, yung goal na yun na-achieve na. Kasi yun, may hahalili na sa generation namin na magpupush ng Bicol as para matanggap siya as a medium of expression. So siguro ngayon magpo-focus na lang kami sa more on yung gusto talaga namin. Especially sa akin, yung gusto ko talaga yung spirituality ang ko. So yun, ang aking Curious lang sir, nung college ka po, nag-UP ka, anong course? Creative writing. Malikhain po. In English. English siya. So hindi malikhaing pagsusulat. So in a way BA English siya. Then, sabi mo nga po sir, parang nahanap mo yung tamang lugar para sa which is dito sa Bicol. Mm-hmm. Yung dialect pong ginagamit nyo, kasi marami pong dialect, Yeah. di ba? Di ba po ba? May Bicol Naga, Mm-hmm. Bicol Ligas. Ano pong ginagamit? Okay, so ang Bicol region, hindi talaga siya pag nag-usap tayo ng Bicol language, hindi mo pwedeng gamitin yung term na Bicol region kasi yung Bicol region siya politically divided. So ibig sabihin pinaghati-hati yung lugar na ito base sa political boundaries like Camarines Sur, Camarines Norte, Albay,
Catanduanes, Sorsogon, Masbate. So, ang ibig kong sabihin, linguistically, iba yung mapa ng Bicol. Linguistically. Kung magbabase tayo sa salita, kunwari, ang albay pa lang, hindi siya pwedeng albay na buo. Kasi yung language, like kayo, sa Ligaw, diba, ano ba tawag sa Ligaw? Miraya ata or partido na. Miraya ata kayo, tulad sa Daraga, Kamalig, Uwas. So, meron kayong, yung part na yan, 3rd District, meron din silang sariling, sabihin natin dialect. Okay? So, maling sabihin na dialect yung Bicol. Yan ang first and foremost na dun sa conference na yun ng pagsurat Bicol, yun ang ayaw nilang tanggapin na yung Bicol. Kasi hindi naman talaga siya dialect. So, language talaga siya. Sa Region 5, maraming languages. Okay? So, like, ang Masbate at Sorsogon, so mas mas Bisaya, may tinatawag na Bisapol. So, ako yung ginagamit ko, more on related siya sa Tiwi, sa Sangay, Kamsur, Sangay. So, yung language namin, konektado pa dyan, sa Goa. Mas konektado yung Tabaco na language sa Goa, which is malayo na, kaya sa Ligaw. Na ilang kilometers lang. Or, let's say, kahit sa Daraga, iba talaga yung so yan yung bagong challenge ngayon na within sa Bicol languages magkakaroon ng kasi di ba dati meron tayong problema na yung Bicol ino-oppress siya. Totoo naman yun, ino-oppress siya ng national language at English. So sa schools natin siguro na-experience, di ko alam kung na-experience pa ninyo yan, na pag nagbibicol ka, pinapenalize, pinagbabayad. So, doon makikita mo yung oppression. Pero ngayon, na nagkaroon na ng mother tongue-based education, ay naging problema naman ay kung anong Bicol yung gagamitin nila. So, dito, napansin namin dito na tulad sa Ligaw, sa 3rd District, yung ginagamit nilang Bicol ay yung Bicol sa Naga, which hindi naman naiintindihan ng mga tao doon. So, yan ang bagong dilemma. So, yung talaga, yung solution dyan ay bawat language dapat sabay-sabay silang mag-improve or ma-promote. Okay? So, like si Diwata, iba naman yung Bicol niya eh. Hindi naman, Kamsur ata yung, so siguro nagko-conform siya doon. Kasi yun ang Bicol ng Naga. So, masakit man sabihin, pero yun yung mas center of Bicol, di ba? So, bakit hindi siya nagbibicol ng Tiwi noon, di ba? Alam ko kung paano magsalita yung mga taga-Tiwi, hindi naman ganyan. Hindi ko naman kine-criticize si Diwata, pero dapat, yan kasi yung yan yung naging pag-pretend na ganun ako magsalita because may mga nagko-conform ka sa isang established na lengguwahe or kung ano man yan. So, ang sinasabi ko lang dito ay yung maging tayo. Kung artist ka, kung isa kang artist, ang una mong gawin ay maging honest ka sa ginagawa mo. So, tulad sa akin, tinatry ko na kung ano talaga yung sinasabi, kung ano talaga yung expert akong na language, hindi ako nagsusulat. So, ayokong gawin na mag-pretend pa ako na So, in a way, alam ko kung hanggang saan ako, alam ko rin yung kaya ko. Ayan, parang malayo na yun. Ano ba yung tanong? Naman po kami na 100%. So, paano po nagsimula yung diba, sa mga ginagawa mo, lagi pong may holiday. Yeah. Bakit? Yan, nung year 2002, nagkaroon ako ng tawag dito, yung 1999 actually. Siguro ibahagi ko na rin yung part na to ng buhay ko na
siguro makatulong din kasi 'di ba yung purpose natin makatulong sa ano. So hindi lang naman sa mga artist kundi sa lahat na noong 1999 somewhere sa year na yan nagkaroon ako ng condition, mental condition na parang anxiety attacks, panic attacks. So hindi ko alam kung paano yung nag-start, basta nag-stop ako mag-school. So buwi ako dito at nag-recuperate o nag-medication, gano'n. So sa paghahanap ng way to to solve yung problema na yun na parang na-encounter ko yung tinatawag na meditation, yung yoga meditation. So nag-aral ako noon and in a way sa madaling sabi natulungan ako nun sa aking kondisyon. So nakapag-cope ako sa aking anxiety problems. At kung babasahin mo yung Maynila libro ng phobia, yung librong yun, makikita mo doon yung pinagdadaanan kong hindi naman siya problema, pero yung sinasuffer mong mental state. So ngayon, yung tinatawag natin anxiety problem, maraming tao ang nag-suffer ng ngayon. So yung panahon namin, hindi pa yun parang recognize. So parang sinasabi lang nila na parang nervous lang yan, wag mong isipin. Yung depression, malungkot ka lang, di ba? So ngayon meron na tayong yung mga bata ngayon mas malaya na silang sabihin na meron akong anxiety, meron akong depression. So in a way yung Haribol is isa siyang mantra na connected sa yoga meditation. So sinasabi ko naman yun lagi na isa akong yoga meditation practitioner. So basically yung pina-practice namin ay yung sound meditation. So kaya very interesting kasi yan bilang musician nagagamit ko yung yung hilig ko sa music sa sound meditation na ito. So mga 20 years na rin ako nag-practice ng ganong practice. So yung Haribol isa siya sa mga mantra na ginagamit namin to calm the mind, to calm your fears, yung anxieties mo, 'di ba? Yung mga kaba mo, yung mga pangamba. So basically yung Haribol is like parang kung sinasabi sa iyo na pag sinasabi ko yun sa isang tao, parang sinasabi ko lang na parang hinahangad ko para sa iyo ang kabutihan, parang gano'n, parang greeting siya. So basically yun yung kung mababasa mo actually lahat nung sinulat ko naman from start maliban yung Maynila libro ng phobia, lahat yung nagro-rotate sa philosophy na pinag-aaralan ko na nakatulong sa akin na maibsan yung basically yung fear of death. Kasi yun ang number one na takot ko noon Bata pa ako ng mga 1999. 20 years old. So nagkaroon ako ng ilang taon na ba kayo ngayon? Ayun kasi edaran nyo, di ba? So parang nasa prime of your life. Tapos ako noon ang na-experience ko ay parang lagi ako mamamatay. So parang parang yung ganong dilemma. So marami kang gustong gawin at yung isip mo sinasabi na wag mong gawin yan kasi baka mapahama ka diyan, di ba? Huwag kang pumunta diyan, baka mamatay ka diyan, di ba? So yun ang naging dilemma ko and naging malaking tulong sa akin yung philosophy. Hindi naman siya actually nakalimit lang doon sa Haribol philosophy. Pero yun nga, sa lahat ng spirituality, nandun yung philosophy na yun, yung spirit that we are, na hindi ka mamamatay kasi spirit ka. So by remembering that, medyo nalalabanan ko yung fear. So ang ginagawa ko rin naman, yun na ang doon ko na iniikot ang aking mga sinusulat ngayon. So bumalik tayo dun sa motivasyon, yun na yung motivation ko ngayon. Hindi na yung love, hindi na yung politics. Kasi hindi naman natin matutulungan talaga yung tao ng politika As in, sabi nga sa akin,
I hope ma-interview nyo siya, si Alan Popa ng Catanduanes. Siya ang tinuturuin kong guru or maestro sa Catanduanes siya, pero nagkita kami sa UP noon. So siya ang tumulong sa akin i-polish yung craft. So nung nabasa niya yon tungkol sa politics, sabi niya okay naman ito, pero pag nagsulat ka tungkol sa presidente ngayon, after 6 years, iba na yung presidente, hindi na siya relevant, di ba? Kung babatikusin mo let's say, yung panahon namin kasi sa ERAP yung presidente, binabatikos namin siya, gano'n. Pero ngayon, hindi na siya relevant kasi hindi na naman siya presidente. So parang, ibig sabihin na, yung socio-political na mga topics, okay naman siya, pero gawin mong universal or dapat mag-stand siya against time, di ba? Timeless. Yeah, maging timeless. Kasi yun yung measurement ng totoong good literature. So kung ano lang siya sa panahon na yun ni ERAP or panahon ni Duterte, so parang wala siyang pinagkaiba sa news na after a few weeks or days, history na. Diba? So, para ka lang nagsusulat ng history. Well, kailangan din naman. Diba? Pero, nandun pa rin yung makakatulong ka sa nagbabasa. Alam ko nandun yun sa sa question mo eh. Okay. During those moments, sir, when you experience this, anxiety attacks, nagagawa mo pa rin po ba yung, parang yung arts? Or Yeah. nagpahinga ka din? Actually, yung art na lang yung yung hindi ko siya na lang yung nagawa ko kasi siya yung naging release. Yung doon ka nag-vent nung mo na nararamdaman mo, di ba? Yung frustrations mo, di ba? So yung art, yung naging parang siya, parang diary. Doon ka nag ng catharsis. Doon mo ginagawa yung catharsis mo. So ang problema lang naman doon ay masyado siyang personal. So okay lang naman yun kung ikukonsumo ng sarili mo lang. Para sa akin lang yun yung advice ko naman sa mga taong dumadaan sa mga predicaments na ganyan, na kung gagamitin nila yung art, pwede naman kasi yun nga, cathartic siya, mailalabas mo yung yung darkness inside. Well, pwede naman makarelate yung ibang tao, pero sometimes yun nga, may masyadong personal, di ba? May tawag doon yung confessional poetry. Well, nag-work naman yun for some time sa So yun, yes, nagagamit ko yung art ko sa panahon na yun. So, yan yung kagandahan ng art kasi masaya ka, malungkot, pwede mo siyang kasi expression nga siya eh. Gusto mong i-communicate eh. So, and gusto ko palang idagdag na yun, para ka lang, di ba pag masaya ka, my day ka, magte-text ka, pero hindi sa ganong level, di ba? Kasi hindi pa naman tayo polished yung skills natin sa pagsusulat. So if pag masyado ka nang polished sa pagsusulat, kahit may nangyari sa'yo ngayon, my day mo yun, pwede kang gumawa ng tula, di ba? So ganun lang yung pagkakaiba nun. So ang advice dyan is i-polish mo talaga yung skill mo para anytime pwede ka maggumawa ng tula, ng kwento, di ba? Instead, i-status mo lang na ilang words, pwede mo siyang gawing kwento na mas malalim, So nasa yan lahat sa mag-i-invest ka sa pagbabasa, sa pag-hone ng skills mo. Ayun. Parang sir, parang a good writer is also a good reader. Yes, totoo yan. Wala naman na writer na hindi nagbasa. Na wala siyang binasa. Kasi nangalingan yun. So, hearing your stories as an artist, what is the best thing about what you do? Okay, the best thing sa ginagawa ko na para sa akin, yung nagpapasaya sa akin
ay yung benefit na nakukuha ng reader. So, kasi meron namang time sa panahon ko na ako lang naman yung nagbabasa ng sarili ko at nagiging masaya naman ako may nagbabasa ka. Pero mas magiging masaya ka if may ginawa kang isang, let's say, tula, as binasa ng isang tao at nabago yung puso niya or nagkaroon siya ng transformation. So, yun ang magpapasaya sa'yo. So, ganun yung yung relationship ng writer sa yung reader. So, walang writer kung walang reader. So, dapat yung writer talaga, conscious siya. Conscious na siya sa reader niya. So, magsusulat siya. Pwede naman niyang sabihin, magsusulat ako para sa sarili ko. At yes, may makakabasa nun at makarelate. Pero mas maganda kung yung writer, conscious siya dun sa effort na magsulat para sa reader. Okay? So, ang example ko dito ay yung sinulat ni isang German writer, si Rilke. Kung may time kayo, hanapin nyo. Nasa internet naman siya. Letters to a Young Poet. So, sinulat yun ni Rilke. Parang ano nila yun? Fan mail. Si Rilke kasi yung sikat na writer at meron siyang fan. Tapos, nagsusulatan silang dalawa. Tapos, ina-advisean siya ni Rilke nung ano ba gagawin niya. So, makikita mo doon, hindi lang yun basta, yung na-appreciate ko doon ay yung sincerity nung ni Rilke na tulungan yung taong yun. At wala siyang ibang iniisip. Hindi niya iniisip yun dahil gusto niyang maging sikat. Pero gusto niya talagang sincerely tulungan yung taong yun. So, yung ibang tao, kahit hindi sila yung nagsusulat, nakaka-relate sila doon at nafe-feel nila yung sincerity nung older writer doon para sa younger writer. Letters to a Young Poet. So, ang alam ko, marami akong kaibigan, yun ang kanilang parang binabasa talaga nila yun. Kasi maraming advice doon para sa young writers na ano ba ang dapat mong gawin, ano mong dapat mong isipin pag nagsusulat ka. So, yun. So, para sa'yo na yung positive feedback from the audience or from the reader, at the same time, yung significance na may ibibigay mo sa kanila, parang siya yung nagiging compass and validation mo na nasa tamang path ka sa writer. In a way, yeah. Parang yun yung sinabi mo. Pero, hindi din tayo dapat makulong doon sa positive feedback. Kasi, tulad sa nangyayari ngayon, di ba yung social media mentality na parang lahat na lang ng tao naghahangad ng ng likes, ng heart. So, yung mga sinasabog nating influencers, actually sila yung nai-influence kasi ginagawa nila yon para i-please yung ini-influence nila. So parang hindi na sila yung nai-influence, kundi in a way, meron pa rin silang influence. Kasi alam nila kung anong gusto ng mga taong ito. Pero in a way, nagiging slave na rin siya ng mga ini-influence niya. Nagre-rely sila sa response. No? Yes, so kulong sila doon. So parang yung may news noon yung sa Russia, yung tinanggalan sila ng Instagram ata yun. Parang mamamatay na yung mga influencer kasi wala na silang buhay sa labas nung So makikita mo doon, sino ba yung na-influence or sino ba yung slave, di ba? So isa doon sa mga advice ni Rilke yun. Or kahit naman sinong matinong tao na kung mag-aano ka ng ganitong path, kailangan sa sarili mo buo ka na, wala ka na dapat, kung pwede, wala ka nang hinahangad pang fame, yung mga ganon. So, para mag-succeed ka sa ganitong path, or maging maligaya ka sa ganitong path, hindi ka dapat maghangad ng kasikatan, number one, kasi dalawa lang naman yan eh. Kung hindi ka sumisikat, magiging malungkot ka. Diba? Kasi kahit anong ginagawa mo, hindi ka sumisikat na writer. Diba? Hindi ka in-appreciate. So, yung pangalawa, sikat ka na. Pero biglang wala ka ng ideya, naubos na yung ideya mo. So nagkakaproblema ka na ngayon how to maintain. And then pag nasa taas ka, 'di ba? Sa ano pa ba yung papupuntahan mo? Siyempre sa baba. So yun ang kinakatakutan mo. So kung wala kang ganon, na ang ginagawa mo lang is focus ka lang doon sa
sa goal mo, let's say, ang gusto mo lang ay tulungan yung mga tao na, yun nga, magbaguhin yung puso nila, then, kahit may isa lang yung magbasa sa'yo eh. Di ba? Magiging satisfied ka at magiging masaya ka. Yeah, may question ka? Yes. In connection, sir, dun sa question na po, pwede po, sir, malaman kung ilang books na po ito ang nagawa. Ayan, 1, 2, 3, no? Pwede mong i-pass yan. 1, 2, 3. Ano po, sir? Question ko lang po. Sa lahat po na books na nagawa niyo po ito, ano po yung parang best parang feedback or hindi na natanggap from someone na talagang pumatak sa inyo? Maganda. Wala namang wala akong tumatak sa akin pero yung O yung naalala mo lang? meron mga nagsasabi, usually yung mga usual na nagustuhan nila, pero yung hinahanap ko sana talaga yung nabago yung buhay ko, yung parang gano'n. Nabago yung buhay ko ng ganito kasi Parang magka-testimony, sir. yeah, parang hinahanap ko yung, kasi yun naman talaga yung purpose ko ng pagsusulat nung karamihan sa mga sinulat kong yan. Ano talaga siya parang kung ano yung pagbabago na nangyari sa akin, gusto ko ring mai-translate yun sa So far baka meron naman pero hindi lang siya nagsasalita, di ba? Usually yung mga tao kasi hindi naman expressive sa ganyan. So yeah, Ano po, naka-receive ka po ba ng any criticism sa mga ganito? Tapos, paano niyo po siya ginamit? actually wala pa akong na-receive na Kasi ano po, sir, feeling ko po, ikaw yung tao na parang, halimbawa, naka-receive ng mga negative, parang iti-take ko yun as positive feedback na siya. Parang mas magiging na-enhance mo. Mas lalo ka pong nagaganahan. Hindi naman ako mag-isinungaling. Siyempre masakit 'yun. Kasi yung writers naman kung tatanungin mo sila, yung work nila parang mga anak nila 'yan. Yes. So talagang every poem diyan, talagang pinaghirapan nila at yun nga yung first meron akong experience sa pagsusulat na sana ma-experience nyo din na yung time na matapos mo yung isang tula. Tapos yung kaligayahan no, na ikaw pa lang yung una nagbasa nun, parang yun ang talagang isa sa mga bagay na tinitreasure ko as a writer. So, syempre, kung may magsabi, pangit yan, masakit yan sa'yo. Pero, syempre, kailangan mong tanggapin. Kasi, na-experience ko na naman yung benefit ng revision, yung tinatawag na revision. So, napakalaking tulong nun. So, lalo pang mapapolish yung gawa mo at lalo pa siyang gaganda. So hindi naman lahat ng revision tatanggapin natin. So nasa atin pa rin 'yan kung kukunin pa rin natin yung i-filter natin yung Tapos yung sir, yung pagbabasking, parang panibagong avenue po ba yun sa pagsusulat? yeah, yung well, yung part yun ng namin sa yoga meditation. Matagal na yun na ginagawa. Yung basking kasi dito nag lang siya, parang nag-explode siya ngayong after the pandemic, 'di ba? After the pandemic, ang daming tao nagbabask kasi parang yung passion nila to go out. Pero yung sa Haribol tinatawag namin yan na kirtan. So sa labas, yung ginagawa namin is a form of music meditation pa rin. So parang pinopurify yung parang ganoon parang inaano namin yung place na ng yoga sound na tinatawag. So pag naririnig yun ng tao, aram namin merong effect yun sa puso nila. So, parang binobroadcast namin yung ganitong type of sound vibration. So, yung basking, very enjoyable talaga yun. Sometimes, pag kami, nagkikirtan, nag-share din ako ng counting kanta na related pa rin dun sa philosophy. So, usually, parang imbis na sabihin mo, na yung hindi tayo ang katawan, hindi tayo ang kinakanta ko yun. So, mas pleasing siya at mas na-accept ng tao. So, pero very napakaganda ng basking. So, yung basking kasi,
yung kagandahan nun is hindi mo kailangang mag-ano sa isang establishment. So, you set the rules, parang ganon. So, yun ang gusto ko doon. Yun ang gusto ko sa busking. Mas malaya siya. Ayan. Nakaka-receive din po kayo mga feedback about mga busking. Well, binibigyan naman nila kami ng pera at sabi ng yung mga tao, iniisip nila parang mga pulubi kami nagmamalimos. So, syempre, yung ganung mindset kasi yung noon pa yun eh. So, pero maraming tao na dito sa tabako, at least sa tabako, na alam na nila kung ano yung ibig sabihin ng busking. Nakikita nila sa YouTube, sa Facebook. So, ayan, automatic nagbibigay sila ng ano. Yung music naman kasi, yung language nun, universal. So, tayo mga Korean, di ba? Hindi naman natin maintindihan, pero na-appreciate natin. Kasi, yun ang isang kagandahan. Pero hindi na po kayo bumubuo ng community, sir. Meron kaming community na at meron din, meron din na yung mga bata, sina Jules, kilala mo yun? Sina Jules, yung tabos ko. So, meron silang group din. So, we nagko-collaborate kami minsan. Since sir, magmula bata ka pa po hanggang ngayon, very exposed ka na talaga sa parang sa creative field. Dumating din po ba kayo sa point na parang nasa maling path kayo? Na question mo yung sarili niyo, nag-doubt kayo? Na nasa tamang daan pa ba ako? Yeah, siguro. Kasi, although, yun nga, sa simula, nagdo-drawing ako at etc. Pero yung magulang natin, di ba? Hindi naman sila, yung iniisip ng magulang natin, yung art, hindi naman yan makakabuhay ng pamilya. So dumating naman sa buhay ko yung point na nagkaroon ng clash na gusto kasi, siyempre idealistic ka pa. Hindi, ang tama naman sila, yung magulang. Pero nung point na yon na meron kang idea kung ano ba yung gusto mong buhay, siyempre romantic yung ideya mo na gusto mo nang maging artist, iniisip yung pagiging artist, yung kahit magutom ka, yung mga ganun, kahit maghirap ka, basta ma-express mo yung mo, yung mga ganyang bohemian, mga romanticism. So, siyempre, pinagalitan ako ng magulang ko. Diba? Ano ba yung, yung future mo, di ba? Isipin mo yung future mo, mapapakain ka ba niyan? Yung tula, yung music. At, sa totoo, nag-question naman ako, ano bang gagawin ko? Parang siyempre, matatakot ka rin eh. Ganun. So, pipiliin ko ba yung, kasi masaya, hindi ko naman i-deny, masaya yung masaya yung community ng artists, masaya yung magpagsulat ka lang, at yun na lang yung gawin mo buong araw, di ba? Pero yun nga, at the end of the day magtatanong ka din, paano na kung magkapamilya ka, di ba? So buti naman in a way, hindi naman ako nagutom na hindi naman ako nakakuha naman ako ng trabaho. So hindi rin naman natin talaga masasabi eh. May mga writers na doktor din sila. Pero yung isa lang sasabihin ko, karamihan ng writers, may iba silang trabaho. Karamihan sa mga artists na hindi na kung gusto mong medyo comfortable yung buhay mo, may iba ka pang trabaho dapat. So, yung iba nagtuturo. Yung mga national artists natin, sina Rio Alma, nagsusulat sila pero nagtuturo din sila. So may profession sila at may sideline din sila ng art. Tulad din ng karamihan sa nakilala ko. So ano pa ba? Nag-doubt? Yun lang naman ang naano ko. Kasi hanggang ngayon, nung nagka-anxiety ako, sabi sa akin ng tatay ko or ng magulang, yung mga magulang ko na wag na lang daw ako wag na daw ako magbasa ng libro, mga ganun, kasi baka maglala pa yung ko, yung situation. Pero patuloy pa rin na ano naman sa yung proudest moment as an artist? Proudest moment. Ay, kung gusto nyo is na kayo.
Well, siguro yung yun nga, yung usual ay yung pag binigyan ka ng award, proud ka rin. Magiging proud ka syempre kasi in a way parang na-validate yung mo. Pero lagi kong inaano yung sarili ko na wag kong gawin yon as validation. Kasi yung awards, 3 tao lang ang judge nun eh. 'Di ba? 3 tao lang yung pumili sa iyo. Kung ikaw yung nag-first, sila lang 3 yung naniniwala sa iyo basically na magaling ka. So, kung gagamitin mo yon as validation, parang hindi naman binitingnan natin yung bilang, pero parang hindi yun enough. So, ang ginagawa ko na lang is, yun, yung tao mismo, yung reader, gusto ko yung ordinaryong tao na sasabihin sa'yo na, nagustuhan ko ito at na-feel ko yung ganito nung binasa ko yung tula. So, siguro meron na din akong nakalimutan ko na lang. So, yun ang magiging proudest moment ko siguro. Yung ganong reaction mula sa reader na Teka lang ha, bigyan ko yan meron ako. Pasensya na, wala akong lunch. Buka na lang kayo. Ay, thank you po. Thank you po. Sir, nakikita niyo ba yung mga anak niyo na parang gusto niyo sa watak music? Na-inspire din sila sa ginagawa niyo? Yeah, may anak ako ngayon na very sa arts, sa graphic arts. So, in a way, yan, inaano ko lang siya, ina-encourage na patuloy lang siyang, yung tulad ng ginagawa din sa akin na magulang ko na, at least, pinupush lang na magpatuloy. So, meron naman yung, nasa bio siya ngayon din sa ComSci siya. So, sa digital art siya. Iba po kami, auntie. Sir, pwede ko magtanong. Sige. Kasi po, nabanggit sa akin yung bench po na ano daw po, mas ayaw mo like kinukulong ka sa parang eternal writer ka lang. Parang gusto mo, sir, talagang Creative. siya na, creative, artist. Ngayon po, sir, what form of art are you focusing? Ay, yung current. Sa ngayon, kasi yung profession ko digital graphics designer. So, in a way, yun nga, na yun, parang understood na yun. Because siya yung trabaho ko. So, pero sa ngayon, parang katatapos ko lang nung pagsusulat. Kasi meron akong tinatawag na semesters ng pagsusulat. Kunwari, may ilang months na sige lang akong sulat ng sulat. Tapos biglang mawawala yun. So, sa ngayon, parang wala yun. Nung ngayon, mayroong ngayong may event ngayon sa social media na tinatawag na Inktober, pero parang ayoko nang sumali, parang napapagod na ako. At saka sa parang nagka-issue nga ngayon ng Inktober. Oo. Daw. Yeah, nung last sino ba yung sino ba yung founder niyan? Parang marami siyang kontrobersya. So anyway, yung mga kilala ko nag-join pa rin sila. Pero dati kasi nung pandemic lalo na, di ba? Wala tayong magawa. So sumali din ako sa mga 2 taon din, Inktober. At usually Inktober na ginagamit ko yun for a project. Pag may project ako na actually hindi ko pa natatapos, sumasali ako niyan, pero yung prompts, sarili kong prompts, hindi na ako sumasabay sa prompts nila. Ayun. Ayun po, sir. Do you consider yourself successful in your craft?
yung success kasi, yun, gusto ko rin i-define yung success. Kasi kung yung success natin, yun nga, yung usually kasi mga writers, sa writer lang, sa writing, tulad sa nangyayari, again, kukunin ko yung mindset ng social media, paramihan tayo ng likes, paramihan tayo ng followers. So, yun ang success sa kanila. So, kung i-translate natin yun sa writing, siguro yung paramihan tayo ng napanalunan, di ba? Paramihan tayo ng awards. So, sa tingin ko, well, sa ganong level naman, pwede ko naman masabi na materially doon sa level na yun, naging successful naman ako as a writer. Pero hindi yun ang success para sa akin eh. Yun nga, paulit-ulit kong sinasabi yun na yung success sa akin ay nasa reader. So, hinihintay ko yung reader na at least magsulat sa'yo, mag-message sa'yo, naano ako nito ng ginawa mong ito. Yung parang gano'n, yung reviewer testimony niya, yun nga, yung testimonial na mas inaano ko yun as a more than the awards. Kasi, sincere yung taong yun na wala siyang kasi yung mag-judge ka ng work, iba naman yung nun, iba yung mga categories nun, compared sa isang tao nagbabasa lang siya at ini-enjoy niya lang yung literature mo, yung gawa mo. Diba? So, para sa akin, yun ang success. At, kung magiging tulad tayo kay Rizal, di ba? Yung mato-change natin yung society, edi yun ang success. Kasi si Rizal, wala naman siyang award eh. Hindi naman siya in-awardan sa Noli niya saka sa LPhilly niya eh. Wala naman siyang pinalunan na palangka or something. Pinatay pa nga siya eh. So, pero yung naging successful siya, kasi hanggang ngayon, binabasa natin siya at nababago yung pananaw ng tao. So, yun ang talagang goal. Dapat yun ang maalala ng mga writers. Yun talaga yung goal ng writer. Na meron siyang social responsibility pa rin. So, social, hindi na nangahulugan na against ka sa government. Pero yung meaning ng social is yung kapwa-tao mo. Yung ma-uplift mo yung consciousness nila sa mas mataas na antas. Na hindi lang sila nanonood nila, makikita mo yan, nanonood lang sila lahat ng diba? Yung parang nakakaawa yung gano'n. Sa pa-heart, pupunta ka at lahat sila parang naka-row sila sa isang bench at lahat sila parang enslaved sila ng phones nila at parang wala na silang ibang buhay na So, hindi naman sa kini-criticize natin yung kasi usually nandoon na naman sa cellphone yung so-called buhay natin. Pero maraming pwedeng gawin sa labas ng so-called cyber world na So, I hope hindi naman ako nagtutunog matanda. Pero ako kasi napapansin ko sarili ko na na rin ako eh. Na-addict na rin ako. So, sa Facebook, hindi na ako nag-aano sa newsfeed ko ngayon. Hindi na ako nag-scroll. So, yun ang ko sa sarili ko. Promise ko sa sarili ko. Pag nag-open ako, may app pa rin ako ng Facebook kasi hindi ko siya kayang tanggalin. Pero yung ko na lang, yung ginagawa ko, hindi na ako nag-scroll down. Kasi usually, pag ginagawa ko yun, nauubos yung oras ko. At hindi mo na may babalik yung oras mo, di ba? So yun, messages na lang. At mo naman after kang mag-scroll, parang yun nakakaumay kasi wala ka namang napala. Di ba? Nagalit ka lang, nainis ka lang. Kung pa, di ba? Meron natawa ka rin. Pero lahat yun, mabababaw. So, tulungan natin yung mga tao na magkaroon sila ng mas malalim na experience. Tulad na may bibigay ng literature sana. Lalo na yung pandemic. Ang daming lumabas na mga literary works kasi yun nga, para tulungan yung tao na maibsan yung pinagdadaanan natin, yung dark era na, yung dark period na, hindi na natin makakalimutan yon. At hindi lang literature, kundi yung kanta, di ba, yung music, na tumulong sa mga tao na malampasan nila yung takot, yung anxiety, yung phobia, yung depression, di ba? Nung pandemya. So, doon natin nakita at hopefully na-appreciate
yung kapangyarihan ng literature at yung arts. So, sa tingin ko, ewan ko, baka makalimutan natin after many years, pero doon ang patunay na na nag-work pa rin talaga yung art sa society natin. So, walang nagawa yung commercialism di ba? Nung pandemya, sarado yung mall, sarado lahat, wala kang mapupuntahan. Kundi babalik ka sa mga kantang paborito mo, sa librong paborito mo, Simple. sa kwentuhan ng mga So, lahat yan, babalik sa humanities, yung tinatawag natin, humanidad, di ba? So, at nandun yung literature. Sir, except po sa mga self-experience nyo, mga nakikita nyo sa paligid nyo, mga bagay-bagay, ano po yung pinaghuhugutan nyo ng para makapagsulat? I mean, ano po yung mga sinasubject mo? Right now, yung main na pinagkukunan ko is yung na-discuss namin kayo, yung philosophy ng identity. Ang tawag sa kanya technically, science of identity. So, para sa akin, ito na yung solusyon. Ako lang hindi naman ako, pero tinatry ko i-share sa ibang tao yung root of, yung solution sa lahat ng different problems, financial, social, love life, yung mga ganun, is yung pag nalaman natin yung real identity natin. Di ba sinasabi naman yan lagi, alamin mo muna kung sino ka. Di ba yung ganun? So yung philosophy ng ng yoga meditation, ganun. So very important yon, yung core essence mo, which is spirit. Kailangan mong ma-realize sa sarili mo. Para hindi ka parang yung isda. Yung isda, di ba? Kumari nakakita ka ng isda na tumalon sa pier, di ba? Nasandun siya. So nakikita mo siya, parang naghihingalo na siya. So yung mga tao, parang nasa paligid niya, nagda-try silang tumulong. Pero hindi nila alam na kung anong kailangan niya, ano bang kailangan ng isda. So yung isang negosyante doon, kasi dahil yung idea niya ng kaligayahan ay pera, baka kailangan niya ng pera. Bigyan natin siya ng pera. So isa naman yung educator naman, yung teacher, dahil yung kaligayahan niya naman ay education, kailangan niya mag-aral. Baka hindi pa siya nakatapos sa pag-aaral, kaya siya malungkot. So, yung isa naman doon, babaero, di ba? Ang kaligayahan niya ay yung ganun, kailangan niya ng relasyon, di ba? Bigyan natin siya ng relationship. At yung isa naman yung addict sa inom, sa kung ano pa, yun ang ibibigay niya rin. Ang ibig sabihin nun, kung hindi natin alam kung ano ba ang kailangan ng yung isang ito, which is simple lang naman, balik mo siya sa dagat, hindi mo ma-solve yung problema niya. So, yan ang nakakaligtaan ng bawat isa sa atin na nag-chase tayo after yung mga tinatawag na enjoyment. Tapos, relationships, tapos may ikling relationships na akala natin ito na yon forever, di ba? Tapos wala din. Or career, di ba yung mga ganon, magiging maligaya ako sa career, sa bagong damit, bagong cellphone, bagong sasakyan, di ba? So ganon yung idea natin. Pag kinumpol natin ito is materialism. And ang problema doon is we are not material. So spiritual tayo. Yun ang logic na simple doon. So ano ba yung question mo? Nawala ako ulit. yung laging, yung mga subject mo? Yun ang aking laging subject. Yun ang simpleng lang yun na kilalanin mo yung sarili mo. Parang gano'n. So, siguro mas maganda kung mabasa mo na lang. Ayaw kasi mag-preach na pero pag nabasa mo yun, mas may enjoy mo yung Very, sir, very important yung sinabi mo about material things. Kasi ngayon, lalo na dito sa Pilipinas, di ba sir, parang ngayon, dahil na karamihan ng mga tao is hindi talaga nakakaahon sa hirap, parang tingin nila, naabot na nila yung rulo kapag nakaahon na Yes. sila o nabili na nila yung gusto nila. Which is, hindi ko minsan masisisi if yun yung parang definition nila ng kasiyahan, yung mga material na bagay. Kasi parang dahil nga sa paligid nila, sir, parang yun yung mga bagay na nakikita nilang
nakakabigay ng magandang ng magandang buhay, o kaya nakikita nilang hindi nila naaabot, sir. Yeah. Parang feeling nila yun na talaga yung pinaka kailangan nilang maabot, which is parang after nun, kapag mapapaisip ka, kapag nakuha mo na yung mga bagay na yun, Wala anong din. sunod? Oh, yeah. Parang kaya nagkakaroon minsan yung mga tao ng parang void. Napakatapos nito, ano ba talaga yung purpose natin sa buhay? Ano ba talaga yung kailangan natin matutunan or Ano ba yung magpapaligaya sa atin, di ba? Yung basically yung ganun. Doon magandang situation yan kasi napakalaking role ng media. Di ba kayo, sa media kayo? Napakalaking role sa media kung bakit ganito yung mga tao. Di ba? So yung media, sad to say, is naging ano na siya, naging tool na siya ng commercialism. So, may example ako sa inyo, ano? Nung unang panahon, yung naka-invento ng so-called, parang siya yung father of advertising. Meron siyang, isa siyang PR man. Alam niyo yung PR man? Noong panahon tawag sa kanya PR man, yung gumagawa ng mga advertising. So, ano ang pangalan niya? Anyway, sa America, sorry kung hindi ko na maalala yung pangalan niya. So, yung nabigay sa kanyang task is to sell yung sigarilyo sa mga babae. Paano ba natin maibebenta yung Yossi sa mga babae? Kasi yung Yossi, pang lalaki lang noong panahon. Ang ginawa ng PR man na to, ang ginawa niya, yung mga babae, binayaran niya, parang may parade ng mga babae na parang, hindi ko alam kung may protest sila or something. So, binigyan niya ng Yossi, at sabay-sabay sila magsisindi ng Yossi, tapos pipicturan yon, parang news article. Ang nilagay nilang headline is, Lighting the Torches of Freedom. Parang ganon. So, nung nabasa yun ng mga babae, parang nakarelate sila in a way na, yung Yossi yung yung symbol natin ng kalayaan. So, doon nila na-introduce yung Yossi sa mga babae. So, makikita mo, yung 1950s, yung mga babae parang, pag ang isang babae nagsigarilyo, parang liberated siya. So, naging status symbol siya. So, sino ang panalo doon? yung nag-advertise. Yung company ng sigarilyo, di ba? Yung babae, ginamit lang naman siya. Di ba? Ginamit lang siya. So, yung ibang babae, mag-look up to doon sa mga babae na parang on the trend. Di ba, pag nanood ka ng mga pelikula, mga 1970s, na Sherry Hill, diba, yung mga strong woman, nag-Yossi sila, parang cool na cool. Hindi natin na-realize na ginagamit lang tayo ng mga kumpanya, yung mga kapitalista, na tool para gawan tayo ng naratibo, kung ano-anong klaseng naratibo, di ba? Yan nga, freedom. Ngayon naman yung mga mahihirap, ano ba yung para bumili sila ng produkto natin, di ba? Ang dami diyan. Manood ka lang ng Patalastas. Si Ann Curtis nagpapaputi, di ba? Wala namang problema yung kulay mo eh. Pero dahil gusto mo maging tulad kay Ann Curtis, di ba? Gugulutatayon ka. Wala namang problema yung kulot na buhok, pero nakita mo yung mga model, straight yung buhok, so papariband ka. So eto, inaano tayo, ito yung mass hypnosis na tinatawag. Tinatawag na mass mind rape na na ginagamit ng mga kapitalista ang gumagawa nito. Kasi bakit? Yung end, bakit sila nag-advertise? Para mayroon ng bumili ng produkto. So yun lang naman ang purpose nun. So yung mahihirap na sinasabi mo na nagde-dream sila pumunta ng Jollibee, yung mga mayayaman nga sa ibang bansa, ang mahal-mahal ng kamote sa kanila eh. Diba? Mga first world countries, yung mga kamote, yung mga turnip, ano man turnip? English? Singkamhas. Diba? Ang mamahal nun. Tapos hindi natin pinapansin dahil meron tayong ideya na yung kamote pang mahirap. So, nandun na yung lahat ng mas gugustuhin nila kumain ng burger sa Jollibee kaysa kumain ng kamote. Although, syempre, masarap. Masarap. Pero,
hindi ka nag-iisip kung bakit mo gagawin yan. Yung mga mayayaman nga, hindi na nag-Jollibee, di ba? Pero pinifeed sa kanila nung yun nga, yung media na kontrolado ng mga kapitalista, na ganito yung gawin nyo, ganito yung kainin mo, ganito yung isuot mo, ganito yung pampaligo mo, ganito yung shampoo mo, ganito yung cellphone mo, lahat ng bagay na nasa sayo, dinidikta ng capitalist through the media. So, yung naratibo doon, ayoko maging mahirap. Well, totoo naman. Pero nakukuha mo yung information na yon sa capitalist na may motivasyon mula sa iyo na kunin yung pera mo. Okay? So, yan yung kaya ano ang solusyon? Dapat yung edukasyon, matanggal na yan, na ano yan, yung pag-iisip na yung slavery natin sa ano. Yung mental slavery. Sinasabi ni Bob Marley, di ba? Emancipate yourself from mental slavery. Yung mga edukadong tao, dapat sila yung mag-ano nun, sa mahihirap. Na, yun ang totoong social change na pag mag-iisip ka na ng sarili mo, di ba? Critical thinking. Na hindi nangyayari sa ngayon. So, magsasanga ngayon sa pagboto ng politiko, di ba? Doon na yung sasanga. So, sa tingin ko, edukasyon yung pinaka nandun. And yung mga writers, katulong sila ng educators. Na tulungan yung mga tao na dapat paglabas nito sa eskwelahan, hindi na ito maloloko ng mga kapitalista na kung ano-ano man. Diba? Wala ganun. Ito po, sir. As an artist po, anong thoughts mo po sa AI? AI. Yeah, may maraming debate dyan. Pero, yung AI kasi, hindi lang naman siya yung unang naging kalaban. Si Gutenberg, let's say si Gutenberg, technology din siya Ano ang pinatay ni Gutenberg? Yung oral tradition. Yung oral tradition kung saan yung epiko ay kinakanta. Although meron na rin pagsusulat. May pagsusulat na rin. Pero noong unang panahon, wala pang printing press. Magagather tayo para makinig ng isang epiko or magbasa ng isang epiko at inaalagaan natin ito. So nung dumating si Gutenberg, naging mass produce na yung mga libro. So nawala na namatay na yung kultura ngayon. Na ibinabalik natin ngayon sa paraan na spoken poetry, sa mga basking na yan, bumabalik yan. Pero yun nga, si Gutenberg, isang teknolohiya din siya na pumatay ng isang era. Tulad din ni AI, I know, may mamamatay din ng mga industry dyan. Pero magagamit din natin yan. So, ang gawin natin is, yung technology naman, inherently, hindi naman siya masama. Yung tao yung masama. So, pwede mo siyang magamit tulad ng baril, di ba? Yung baril, hindi naman siya inherently masama. Kailangan mo talagang protektahan yung sarili mo in times of trouble. Pero kung gagamitin mo siya sa masama, magiging masama siya. Or kahit anong bagay, di ba, pwede mong So, yung AI, sa unang mainit din yung lalo na sa graphic design. Maraming mga graphic designers, binabatikos yung AI kasi mawawalan daw sila ng trabaho. Pero ang mangyayari niyan is lalo ka dapat mag-improve pa ng skill mo para maano mo si AI, di ba? Kasi si AI kumukuha din naman sa atin ng yan. Yun. Question ko, sir. If tatanungin ka, sir, kung ano yung halimbawa, sir, retired ka na sa pagiging writer, how do you want to be remembered? Or ano yung parang legacy as an artist na lang ang gusto mong way? Or paano mo gustong maalala ka ng mga tao? Ayokong maalala ng mga tao bilang isang, siyempre, di ba? Yung meron kasi ngayon na yung mainit na issue ngayon sa pagsusulat sa artist community ay yung exploitation within the artist community. So yung mga writers na mga sikat na may mga kaso ng exploitation. So tulad ng kay Juan Luna, narinig niyo yun, yung si Juan Luna, yung painter na
may na-discovering painting niya na yung ibang tao tuwang-tuwa. Tapos may iba naman nagsasabi na, oh, si Juan Luna, isang murderer yan, mamamatay tao yan. Pinatay niya yung mother-in-law niya saka yung asawa niya. So meron ng ganitong dichotomy sa artist community na tinitingnan na natin yung character ng artist bago natin i-appreciate yung work niya. So, well, para sa akin, maganda naman yun. At of course, kawawa ka naman kung tulad ni Juan Luna, magaling siyang artist. Pero, yun nga, lumabas yung mga ginawa niya na medyo hindi maganda. At marami pang iba na mga writers or artists, musicians, na ano. So ako, ganun pa rin yung gusto ko maalala na gusto ko yung yung testimony pa rin na ito, natulungan ako ng taong ito. Yun lang. Na nabago niya yung buhay ko or something. Na ano niya ako sa kalungkutan. Yung mga ganun. Natulungan niya ako sa oras ng kalungkutan. Yun ang mga gandang marinig mula sa readers. Compared sa mga awards. Kasi ikaw lang yung mag-enjoy nun, yung award. Pag binigyan ka ng medal, ikaw lang mag-enjoy nun. Pero pag yung reader mo, at least, kayong dalawa, meron kayong connection. So, sa tingin ko, human need naman yan. Yung maging connected ka sa bawat isa, sa mas maraming tao. So, lahat tayo nag-crave sa relationship. At yun, totoo yung relationship ng writer sa reader na gusto ko rin yun. May ibibigay ka po kasi na advice sa aspiring artist or nangangarap nangangarap na magkaroon ng pangalan or makubog pa yung kanilang kakayahan, ano pong maibibigay ng advice? Sa akin, gawin niya lang yung best niya hanggang sa and i-enjoy niya, very important yun. Nag-i-enjoy pa siya sa ginagawa niya. Huwag niya munang isipin na gusto ko magkapangalan. Kasi kung talagang ako naniniwala ako doon sa cliche na yun. Kung para sa'yo talaga yan, para sa'yo yan. Hindi mo kailangan mag-effort. Well, kailangan mo mag-aral, magbasa, mag-polish ng skills mo. Pero hindi mo kailangan sumamba sa demonyo or something or ibigay mo yung kaluluwa mo. Tulad, yun nga, nangyayari sa iba na talagang dumidikit sila sa mga mentors na, yun nga, na-exploit sila na dahil for the sake lang na magkapangalan sila. So, yeah, di ba? So, ang pinakamasaya ko kasing part sa pagsusulat ay yung hindi ka pa kilala. Yung ikaw pa lang, yung ini-enjoy mo lang pala yung experience na yun. So, kung talagang magaling ka naman, mapapansin ka naman. And kung hindi ka naman magaling, at least ina-enjoy mo yung privacy na yun. Yung pagsusulat naman is very enjoyable. Kahit ibigay mo lang sa friends mo, di ba? Sa mga best friends, mga best friend mo, kayong dalawa lang hanggang habang buhay, di ba? Okay na yun, di ba? Parang ma-enjoy mo na yung ganong life as a writer. So, wag na tayong mangarap ng 1 million followers. Although, syempre, sino ba naman ang ayaw na may 1 million followers ka? Pero kung yung gagawin mo naman sa 1 million followers mo, ay exploit mo lang naman, parang gagamitin mo lang to validate na magaling ka, edi hindi ka naman magiging masaya nun. So, yung philosophy ko nga is one reader na lang, na talagang maiintindihan ka. No, na one day, sasabihin niya sa'yo, yung lahat ng sinulat mo, alam niya yung na parang nagkakaroon kayo ng real connection. So, yun yung gusto kong Tsaka sir, parang according po sinabi, yun nga, parang para tumagal ka sa isang parang career or gusto mo tahakin na landas, huwag mong i-aim yung parang gusto mo kasi gawin to para makilala ka ng tao, maging sikat ka, pero dahil gusto mo siyang gawin. Yes. So, kasikatan, parang bonus na lang yan. Pero yung importante, yung gusto mo talaga siya. Sabi nga ni Pablo Neruda, yung pagsusulat ay parang hininga. So, kung hindi siya magsusulat, mamamatay siya. So, yung ganong level, yung ganong level ba? Kung ganon na yun, edi pursue mo yan. Pero kung kaya mo namang mabuhay na walang pagsusulat, edi wag na lang, di ba? Kung talagang kailangan mo magsulat ka. Okay? May tanong. So to end this interview session po, what is your best takeaway from what you Yeah.
So, ang pagsusulat ay isang may responsibilidad tayo sa pagiging writer. So, hindi yung responsibilidad na 'yon ay para sa reader natin. So, tayo bilang writer, kailangan nating mag-aim for perfection ng hindi naman perfection, pero yung the best na maging tayo, kung sino tayo, yung the best na 'yon. And saka i-share natin 'yon sa iba. So, may nagsasabi na hahanapin niya lang yung sarili niya sa pagsusulat. Pwede naman 'yon, pero bakit ka ba magsasalita kung naghahanap ka lang naman para sa sarili mo, di ba? Kung magsasalita ka, dapat meron ka ng masasabi. Kasi nag-aano ka ng tao eh. Ano ba yung kinukuha mo pa nagsasalita ka? Kinukuha mo yung time nila, ginagamit mo yung oras nila, yung panahon nila, na pwede naman nilang gawin sa mas importanteng bagay. So kung kukunin mo yon, meron kang responsibility na huwag mong sayangin yon. So if you're a writer, sabi nga ni Rilke, in order to write 5 lines of poetry, kailangan na-experience mo na yung maraming bagay sa buhay. 5 lines lang yun Sabi niya, kailangan mo nakatabi ka na sa isang patay. Or nakakita ka na ng isang babaeng nanganganak. Diba? Yung mga ganung bagay. So, ang sinasabi niya doon is, bago ka magsulat, punuin mo muna yung sarili mo. So, yun ang advice sa mga young writer. Kasi ako, yun ang mali sa akin kasi nakasalitaan ako tungkol sa love. Hindi mo naman alam kung ano ang love So, anong naging resulta? Nakakahiya lang. Pag binalikan mo yung mga sinulat mo, ay nakakayambaduy, di ba? Kasi hindi naman totoo. Alam mo naman hindi totoo, parang nagmamarunong ka lang. So ang sinasabi ni Rilke, huwag kang magmadali. Mag-aral ka, magbasa ka. I-ano mo yung sarili mo. Ihubog mo yung sarili mo. And then saka ka magsalita. Diba? So may logical naman yun para sa akin. So, and next, yung responsibility is yung yun nga, yung pagsusulat parang weapon yan eh. 'Di ba yung the pen is mightier than the sword. Pwede mong gamitin yan na makapinsala or makatulong sa tao. So, responsibilidad ng isang writer na maray or mabuti kung gagamitin niya yun sa kabutihan. So, may mga nagsusulat para lang mang-hurt ng ibang tao, 'di ba? Para mang-bully ng tao, 'di ba? Criticize. So, kung yun lang naman ang gagawin mo, maghahasik ka ng kadiliman sa literatura, marami nang ganun, di ba? Yan lang sa lansangan, marami na. So, pag-isipan mo yun. Isipin mo yung, yung kapwa mo. So, siguro yun. Writer as a force for good. Maging puwersa ka ng kamarayan or kabutihan para sa akin. So, sa akin lang yun. Maraming ibang opinion yung mga manunulat. Iyon ay sa akin lang. So, that concludes our interview. Pasensya na, hindi ako naka-prepare ng lunch. Okay Ha? sir. Akala ko kasi matatapos tayo Abala. agad. Sir, okay lang po ba, mag-take po kami ng few photos po? Yun nga, sinabi niya eh. Okay lang ba itong i-itsura ko? yes, Sige. sir, mas okay. Saan ba ako? Dito na lang? Yung may po Yung sa- libro.